Nakakamiss naman ang Choco Butternut, pero hindi tayo makabili kasi may ECQ. Pero di bale, turuan ko na lang kayo kung paano gumawa ng Choco Butternut. Sobrang dali lang, guys. Pero bago ang lahat, please subscribe to my channel and hit the bell button para ma-notify ka sa mga susunod kong videos. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Para sa chocolate glaze, kailangan natin ng 1/4 cup of cocoa powder, 1 teaspoon of stevia, and 1/4 cup of evaporated milk. Pwede ka gumamit ng 1/2 cup of powdered sugar kung wala kang stevia. Haluin mo lang ito ng mabuti. At eto na nga ang ating chocolate glaze. Set aside muna natin ito at gamitin natin siya mamaya. Para naman sa butternut streusel, kailangan natin ng 2 tablespoon of melted butter, 1/2 cup of desiccated coconut, 1/2 tablespoon of vanilla, haluin mabuti. Ihalo na rin natin yung orange food color. Timplahin mo lang kung gaano kadami yung gusto mong ilagay. Depende yan sa preference mo ng color. Dahil medyo watery yung texture niya, magdadagdag ako ng konting desiccated coconut. Oops, may natapon. Balik natin, sayang. Lagyan mo ng sugar, white or brown, anything. At depende rin sa panlasa mo kung gaano mo gusto katamis. Para naman sa Munchkin donut, Fudgee Barr yung gagamitin natin dahil ang recipe to ay no bake. Sobrang easy, diba? $10 pieces ang laman ng isang pack ng Fudgee Barr. Tanggalin lang natin siya sa packaging. At shout out nga pala dyan sa kamay ng kapatid ko. Hi, Joy! Durugin ang Fudgee Barr tulad nito. Masahing mabuti at siguraduhing durog lahat ang Fudgee Barr. Lagyan ito ng 4 tablespoons of chocolate glaze. Haluin ulit ito ng mabuti. Kapag okay na, kumuha ka ng 1 tablespoon at gawin itong sukatan.
Ihulma mo lang ito ng bilog, tulad nito. Medyo matagal to ha. Hingi ka ng tulong sa kasama mo sa bahay. O kaya sa mga kids mo para bonding na rin. Ayan, okay na. 20 yung nagawa natin. Ilagay ang binilog na Fudgee Barr sa chocolate glaze at paikot-ikutin. Patuluin natin para mawala yung sobrang glaze. Kapag okay na, i-roll mo na ito sa Butternut Streusel. Ayan guys, ito na yung ating DIY Choco Butternut Munchkins. Sobrang sarap nito, promise. Di ka man makalabas ng bahay at hindi makabili ng Choco Butternut, pwede mo nang dalhin sa loob ng bahay mo ang Choco Butternut. Kung meron ka lang ng mga ingredients, sobrang dali. Thank you for watching. God bless you.